naging dark spots na lang yung mga pimples ko dito, guys. Actually, nagkaroon pa rin naman ako ng pimple. Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, is i-update ko na kayo yung nangyari sa skin ko dito sa BF Glam Revitalizing set. Ayan siya. Meron siyang sabon, toner, revitalizing cream na pang night cream ito, and then sunblock cream for the morning. I think 3 weeks ago nung ginawa ko yung first impression video ko, guys. And on that video is sobrang lala ng skin ko. So if you want to know my thoughts and my update regarding this product, please keep on watching. So yun na nga guys, no, ni-review ko yung video and yung mga photos ng skin ko before I use this revitalizing cream na set. So dito ko guys, dito ba? O, basta dito sa chin ko, sobrang laki, sobrang lala talaga ng pimple ko nun guys. Alam mo yung namamaga, ganun na sobrang makati, ganyan. So, as of now guys, ito na yung skin ko. Naging dark spots na lang yung mga pimples ko dito guys. Actually, nagkaroon pa rin naman ako ng pimple. Pero hindi na siya yung parang sobrang ilang weeks na nandyan pa rin siya. Pero mabilis na siyang mag-dry ngayon. And yung napansin ko guys, after ko na ginamit yung revitalizing cream, after the night, di ba ginamit ko siya nung first impression ko, the next day, ayan, napansin ko na medyo nag-subside yung pamamaga. Kasi sobrang kati talaga nun guys, na inflamed talaga yung mga pimples ko nun. Sobrang ang sakit dito ko nun guys. Meron ako dito, dark spot. And then ito, parang namumuo na pimple ko. Actually, ngayon lang ko nagka-pimple dito kasi the past few weeks, parang mga 2 or 3, magti 3 weeks na nawala akong pimple half ng mukha ko guys. Pag ganito. Pag ganyan, kasi nga ito lang yung nakamas. Lalo na ngayon, yung duty ko, everyday na talaga. Parang, na hindi na kagaya dati na mas madami akong day off. So, ngayon parang 2 times a week na lang ako nagde-day off. Tapos, sa mga araw pa na yun, nakamask pa din ako. Kasi, pag kailangan lumabas, ayan, pag may mga errands na gagawin outside the house, kailangan pa rin nakamask. So, parang 2 or 3 weeks na, papuntang 3 weeks na na-clear yung skin ko, pataas. Ngayon lang ulit ako nagka-pimple dito kasi may period ako ngayon actually. Ayan. And dito naman guys, hindi ko alam, ang tagal matanggal ng dark spot na to. Parang noon pa to eh. Ayan. Parang sobrang ang hirap niya, yan lang naman, nag-iisa. Tapos parang, sa camera, parang red lang. Pero, ito lang talaga yung problem ko. Yan lang. Yan. Tapos dito guys, ito yung scarring nung nung mga pimples ko noon. Ito siya oh. So far naman, flat na. Wala, as in, wala na yung mga pimples ko. Pero, dark spots na lang siya. And then dito, ito yung nung isang araw na feel ko na may bump ako, kaya naging dark spot na lang. And then, ito ngayon yung parang may something na, alam mo yung parang dito na naman sa chin ko, na yung malalim, ganun yung hindi siya lumalabas na masakit, ganun guys. So, yung napansin ko lang guys, kapag may pimple ako, tapos binababad ko yung sabon, kapag mga 2 to 3 minutes na binababad ko na nakasabon na yung face ko, tapos magto-toner, tapos cream. Yung night cream niya, yung revitalizing cream at night. Papansin ko in the morning, medyo may pamamalat. Pero good thing kasi dito guys, kapag ayaw nyo yung pamamalat, hindi siya yung buong face nyo na nagbabalat. Ang napansin ko lang, yung nagbabalat lang is kung nasan lang yung pimple or nasan lang yung parang scarring, na yung, alam mo yung hindi siya flat. Kasi i-flatten niya. Tapos parang paano ko ba i-explain? Para ina-exfoliate niya, guys. Ayan. So, dati napansin ko dito lang yung may pamamalat. And napansin ko rin, guys, dito nagkaroon ako ng rash. Ito na naman. Kasi, 'di ba, sabi ko noon, itatry ko siya nalalagyan pati leeg ko nung mga after a few days na. Kasi sabi ko, parang ang mild lang. Kasi, compared sa mga previous na nagamit ko ng mga ganitong mga set, ganyan, parang hindi siya mahapde, mga ganyan. Pero may, nung binababad ko na yung sabon, ganyan, nung mga after 4 days, dun ko na na-feel na, may sting na nga talaga siya. Tapos, nagkaroon ako ng rashes dito ko banda nun, guys. Pero, so far naman, nung tinigil ko yung paglalagay ko dito sa leeg ko, ayun,
naging okay naman siya. Kaya, hindi talaga okay yung mga skincare dito sa, dito sa leeg ko. Hindi ko alam kung bakit. Dahil ba mas manipis yung balat ko dito. Pero, ayun, tas nangati ako dito. Tas mapapansin ko pa guys, dito sa jawline ko na ganyan, pag ganito, yan, mapapansin ko na may mga pamamalat dati dito. Pero yung pamamalat niya, hindi siya yung major peeling na parang yung ayaw mo lang mag-skincare kasi nagpipil. Yung lang, makikita mo lang may parang maliliit lang na actually kung hindi ka nga magpupulbo at saka hindi mo siya tititigan sa salamin, hindi mo na mapapansin na may pamamalat. Yun guys. So far naman itong skincare na to guys, napapansin ko rin kapag in the morning, ayun nga, totoo na may parang may pag-glass skin effect siya. Tapos ang gusto ko dun sa sunblock nila guys, kapag in-apply mo siya, parang may siya, parang may glass skin effect. So kahit hindi ka pa naliligo, yung naghilamos ka lang. Kasi ako guys, kahit hindi pa ako naligo, maghihilamos ako kasi I need to use the soap, the toner, and the sunblock. Kasi alam nyo naman ako guys, sobrang gusto ko talaga. Kailangan ko talaga yung sunblock. Mahilig ako sa sunblock. So, in the morning, may sunblock na talaga ako. And yung kapag nilagay mo ng sunblock, parang naligo ka na, parang ang fresh mo tingnan, ganyan kasi may glassy skin siya. Actually, hindi na ako nagme-makeup. Kung minsan, nagpupulbo lang ako kasi yung iba, kapag hindi sila sanay na parang may glassy skin effect yung skin mo, sasabihin nila, ba't parang ang oily? Pero pag gaganyanin mo naman, hindi naman siya oil. Kasi may naman siya, parang, alam mo yun, yung fresh naman yung balat mo, hindi mo naman mafe-feel na ma-oily siya. So, yun guys, so far, gusto ko siya, and naghahanap pa ako ng isa pang set. Sana makakuha ako, kasi paubos na talaga. As in guys, siguro pang tonight and tomorrow morning na yung gamit ko. Kasi tingnan nyo itong revitalizing cream ko guys. Actually, nilalagyan ko na lang yung mga dark spots ko. Tsaka yung pimple ko. As in, walang-wala na siya. Yung konting-konti na lang talaga siya. Pero yung sunblock ko guys, medyo madami-dami pa. Kasi, di ba sabi ko nga, parang ang tipid niyang gamitin. Kahit konti lang kasi yung ilagay mo, parang nako-cover up na niya yung malaking area ng skin. So, mas tipid yung sunblock compared to the revitalizing cream and yung toner. Sa toner kasi morning and night ko rin siya ginagamit. So, yun guys, tutuloy ko pa rin siya, di ba? Tutuloy ko to ng 2 months. And kung maganda talaga siya, I might not switch na to another skincare. Pero, tingnan natin kung talaga magiging hiyang ko siya. Kasi, di ba guys, sabi ko nga, ang skincare, hiyangan lang din yan. Kasi kahit gaano kaganda yung skincare product, kung hindi rin hiyang sa'yo, hindi talaga siya mag-work sa'yo. So, ayun. Hopefully, makapag-update pa rin ako after 2 weeks or siguro after a month na naman. Sobrang busy kasi guys, but so far, ayan. Ito na lang yung problema ko, tsaka ito. And the dark spots na lang. Sana mapaputi niya. Kasi hindi kasi siya major peeling eh. Parang kung minsan, parang gusto ko na may peeling. Kaso nga lang, ang problema ko kasi guys, kapag may peel, yun nga, mas madaling mag-burn yung skin. So, sige na nga, okay na lang din na micro peeling lang siya. Yung konting-konti lang talaga. Wala kayong magaganon. Ayoko pa man din ng ganun, yung nagaganyan yung balat mo. Yung, pwede mo nang baklas-baklasin yung balat mo, ayun. Ayoko nang ganun. So far, gustong-gusto ko naman tong product na to. And thank you so much, guys, sa panonood nyo and sa pag-share nyo ng mga videos ko. And, yeah, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And, ilalagay ko na lang din yung link ng seller sa baba, guys. And, kung ano yung mga pages nila na pwede nyong puntahan for more reviews of the customers, and kung may mga katanungan pa kayo. The product is only 300 pesos for 1 soap, 1 toner, 1 revitalizing cream, and 1 sunblock. So, sulit na rin siya so far naman. Okay na rin yung presyo niya sa akin. So, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!